Hi, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga ka-techie. No? Techie means technical personnel. So, ang i-share ko po sa inyo ngayon ay regarding CCTV errors. No? Na madalas po naming nai-encounter sa mga ginagawa namin sa pang-araw-araw, lalo na po sa mga repair and maintenance namin sa aming mga client. So, una po dyan ay yung no video. No video. The second is no link. No? The other one, the third is the HDD error. No video, ibig sabihin wala pong display na images from camera. The same lang din po siya ng no link, wala din po siyang display from the camera. No? At yung HDD error po, ibig po sabihin may problema po yung storage drive na ginagamit natin. So, paano po namin ginagawa ito? No? Panoorin po natin. Okay po? Okay po mga ka-techie. At doon po sa mga nagsisimula pa lang o nais maunawaan ang teknolohiya para sa ating CCTV. So, let's watch this. Meron po tayong dalawang set ng video camera dito. Yung isa, analog camera, CCTV. Ang pangalawa, network camera, and then the recorders or network recorder. At makikita po natin yung mga problem na naka-display. No video, yun dito sa analog side. And then, dun sa kabila naman ay no link sa other monitors na kung mapapansin po natin. At yung naririnig po natin na beep sound o yung alarm sound ay nagsasabi na may problema sa hard disk po niya o sa HDD. So makikita po natin dito habang ginagawa natin yun. Hey, check mo yung power connection. Paksak mo muna dyan. Ayan, gagunting. Check. Ayan, okay na yung power supply natin. So, okay na rin yung CCTV natin. May power. Natin yung line, video line. Hoy, place daw naman eh. Place daw ulit.
So ayan, okay na. Na-repair na lang. So ayan po, napanood po natin yung no video error, no? Bali 5 camera po yung no video dito. So yung 2 camera po, ang naging dahilan ng error niya pumutok po yung fuse ng power supply para dun sa 2 camera. So yung isa naman po, nagka-corrosions po yung power line niya, yung cable na dinadaanan ng kuryente papunta sa camera. And the other one, loose connection lang. Lumuwag lang yung connection nung connection sa kuryente. So, yun lang po yung dahilan nung no video niya. Pero, napakalaking epekto kasi hindi po siya nagka-capture ng images o hindi nagre-record ng video. So, kung may mga nangyari dun sa oras na walang supply ng kuryente yung ating CCTV, hindi na po niya makaka-capture. So, ngayon po, okay na po siya. So, isa po yan sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng no video problem sa ating CCTV. So, next po ay yung no link natin. At the same time, yung HDD error. Panoorin po natin. Po natin yung alarm sound kung saan nanggagaling. So, habang nasa labas po yung mga iba nating kasamahan, subukan naman po nating gawan ng solusyon yung problema dito sa loob. So, yan po yung problem niya, HDD error. So, dyan po nang gagaling yung beep sound na masakit sa tenga. Check natin yung setting ng hard disk. So, nakalagay status abnormal. Gawa natin ng paraan na maayos siya. So, nag-i-initializing tayo, baka sakaling ma-repair pa po natin. Ayan, abnormal ulit yung lumabas sa status niya. Check natin yung physical hard disk mismo kung ano yung problema. Try po nating mag-replace muna ng bagong hard disk. Reminders po, bago po i-replace natin yung hard disk, i-check natin yung mga connections kung maayos. So, sa paglalagay po ng hard disk, mapapansin natin may different shape yung mga terminal port niya. So, ayan po, mukhang letter L na mahaba at mukhang letter L na maikli. So, yan din po yung titingnan natin dun sa connectors na gagamitin natin para hindi po tayo install, no? So, ayan po yung para sa power at yan naman po yung para sa data connections niya. So, yun po, i-install na po natin yung hard disk.
nating ma-install yung hard disk in a physical way, i-check naman po natin yung setting niya. Ayan po yung status ng hard disk na in-install natin. Papansin natin nakalagay normal na. Nakalagay yung capacity niya, yung status normal. So the property niya read and write. So free space niya, ayan, nakalagay pa rin. So dumako po tayo dun sa labas naman natin kung paano natin i-repair yung lines nung new link. So, let's go. So, yan po si Earl, one of my installer. Ito naman po si RB. So, isang installer ko rin. Kasama ko rin sa hanap buhay. And this is Albert, another one of my skilled personnel, installer din. Taas pa. Tama na. Okay na yun. Up. Sobra. O sige. Tama na. Hoy! Lapit mo.
ayan po, napanood po natin yung HDD error problem at the same time yung no link. So yung HDD error po, ang talagang naging problema natin doon nagkaroon ng abnormal status yung hard disk natin. So ang solution po natin doon ay mag-replace ng bagong hard disk. So yun po, okay na po yung HDD error. At yun din po yung cause kung bakit merong isang beep sound na masakit sa tenga. So okay na po yung hard disk natin. Yung no link naman po natin, ang naging dahilan po nung problema may physical damage po yung network cable natin o yung UTP cable na ginamit natin. So nagkaroon siya ng loose connection. Ang solution niya magpalit ulit ng panibagong UTP cable para gumana po ulit siya. So check po natin kung ano po yung naging resulta ng mga yon. Okay. Everything is okay now. All CCTV cameras are working. So, ganun din dito sa isa. Maliban dun sa isa na wala talaga siyang camera nakalagay. So, okay na po. Nagawa na yung network connection ng CCTV natin at saka yung isang line connection. Dito most problem dito power niya, yung mga power line connections. So dito naman sa kabila, yung problema natin dito okay na, nagpalit tayo ng hard disk at the same time nagpalit tayo ng LAN cable for 2 lines. Okay, that's it po. Okay, salamat po. At hanggang sa muli, magkita-kita po tayo.